Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag abigatyo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan ni Barangay 31, Talingaan, na Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw tinembag nga bigat na imbangal daw na imbangal oras. Kada kayami nga sa kapada, kaya padanan niyo papagayam ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Cynthia nga napauluan iti ading. Ano di ading balasang, ading nga ubing. Ano ba kainigan na ni Cynthia ti pagkasalita nga napauluan iti ading? Padaanan niyo papagayam? Sagudahin nga rod ti surat. Ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Cynthia nga napauluan iti ading. Kung na dito ipapagayam mi, sandali, tayo plastar tayo background ta. May kahawa tayo. Tapos nga na tayo dati nga tugaw ti pagtugtugaw tayo. Dear Manong Nemi, Jack amo Manong Nemi norumbeng amaragsakan na kuno saan. Nagraduaren ni ading ko nga John iti kolehyo. Iti kurso na nga engineering, Manong Nemi. Agribyon to, kalpasan na kadagtek ti board, kat dumakarwar, may santun nga anay nga engineer. Iti adun nga rigat ko, Manong Nemi, anang pabasaken ko ana. E ading ko, nga embati kaniyak, dagiti nakanak kaniyak, Manong Nemi, nga imbilinda. Nga saan ko baybayan? Nalamidik ti amin tapno mapagraduar ko. Ken makitak iti nasyaat a pagbaliran na, pagbiyagan na, uno nasyaat a pagtungpalan na, no at ang tumeten na pamilya nga bangunan na. Naipabakla kanyak da ito'y Manong Nemi, babae iti bilin, dagiti naganak kanyak, ti maudi nga bilin da. Natay, dagiti naganak kada kami kay ni John, Manong Nemi, iti apagraduar ko iti kolehyo. Apagraduar met iti ni John, Manong Nemi, iti high school. Nagaragraksak kami iti. Tanagraduar ka rin iti college. Nagraduar met ni John iti high school. Ngem, car accident, Manong Nemi. Iti ay etender da kuma, iti pa nagturpos mi, nagpadpada, nagkapsat.
Ti high school ni ading ko ken college kanyak iti may mesa pagadalan. Na aksidente ti naglugaran da. Kat sa amin nga natandaran pa iti panagraduar mi manong nemi kadaggadan nga ron ta graduation ti high school ken college. Talapag kami din manong nemi ti ospital. Ngagpadpada ngagnahabitan ken patay digit naganak kada kami. Kaday ta ti bilin da kanyak manong. Bilin da tatang kininanang kanyak. Nga saan ko may bayan ti kapsat ko. Saan ko may bayan ni adik ko. Pinagkaridak. Ingkarikmat kadakwada. Wen, saan ko may bayan ni adik ko ngayon. Saan ko may bayan. Nga dita manon nemi tinaudi nga inak imbalikas nga ingkari kadakwada nga naudi nga nangigda sakbay nga nagsatanda nga agpadpada iti alas. Ato nga luwa tinagarubos kada kami nga kabsat nang nangruna kaniyak manon nemi idi awanen dagiti naganak kada kami nangruna kaniyak kunak tan ipabaklay kaniyak ti responsibilidad. Buwan, responsibilidad ti naganak para kini ating ko. So nga, kaya nagraduara ka ruden, nagsapol akong nga dagos ti trabaho. Kadawan ti sabaling ay naramid ko na di, nangisakad, ti panagbiyak mi nga kapsat, kaya nangisakad, iti panagbasa na iti kolehiyo. Irento, tanirulan nga boyfriend ko, manong nemi, nadismaya. Kapag saan nga tungpal, ti muna ang nagtulagan mi. Nga kalpasan nga makapagraduar kami, kaya maddaan kami ti trabaho. Agkalay sa kamton. Numanen, alukuyan nak ti boyfriend ko manong. Idi. Ngagkasar kami. Kapag ada idin duwatawain nga agtap trabaho kami numampay awan ti makuna nga. Nabintas ng trabaho, tawan ti pagpautak, awan ti masnod. Saan nag-regular, manong nemi. Nagtesak iti board ko ng saan ko may pasa. Nag-take 1, nag-take 2. Diyan ka mo nabay. Irinto tinirulan, manong nemi, one take laeng, kaya pintas ti trabaho na. No kasta nga lukuyon nakidi, manong nemi nirulan, nagsimpa kamin. Ibagakmat kang kuana. Roland, paggraduaran pa kapsat ko. 5 years course. Engineering, siyempre. Uwan. 5 nga taon. Sa mabaling nga may isang tupay nga taon, 6 nga taon. Ngayon saan nga dito at nagtulagan ta, sensya. Tinagtulagan ta, baka pagturpos ta, and 2 years kang trabaho ta, agkalay satan. Itan ti panauwan. Nga mandam, imbaklag ko nga responsibilidad ko. Ada, karik-karik di parents ko. Nga saan ko baybayan ni June. Kat saan mo nga baybayan kat? Duwata pa yan timang tulong kayong kuha. What's wrong? Come on, Cynthia. Maawatan ka. Saan lang kasi ka nukan tadaan ng responsibilidad na para kiniading mo. Siyak pa yun di mahiraman. Saan lang nga na kwartam ti mabaling nga maitid kang kuha na. Para manak pa iti kwartak. Duwata namang tulong. Oh. Abi ka mga madi mo kayat kat duwatan ti mang tulong kang kuha na. Kaya kahit mo nga ron nga saan nga agasawa kat siksika lang ti mang tulong. Ure no, saan tang agasawa no, kahit mo nga talaga nga tulungan ni ating ko. Api ka din nga saan. Unang napimpitas madlay, natatalagad madlay, nga matulungan ka sa no, agasawa tan. I'm sorry. Asino't kapat patigkan ka? Siya ko na ating mo. Api salud-sudong kanyak data. Kasanaran ka pagpilipilyan. Sungbatan ti kahit ko soan.
Napatpatig ti kabsat mo ng siyak. Sa bagay, kabsat mo iso na kadaram, saksan. Saan nga dito sa lutsod, Roland? Anong at sa lutsod? Napatig ka di keng katikarim, karig naganak keng ka. Anat dapat patig, asino, ti karim, wano, ti kainayat mo. Hindi kahit nasa dapat patig di karim, karig iti parents mo, ngem siyak nga boyfriend mo. Roland, no talagang iba't patig na, makauray ka. At danduwa nga tawin. Talupay nga tawin, nagradwarto ni John. May isang katawan, makasapol tong trabaho na, kalpasan nga makatek ti board. No, adan trabaho na, mabalin tong tandagalesa. Ubing na mong palaing agpadpada. No, talagang ipatpatig na. Maawatan na. Ken makauray ka. Ngem tinakasaksakit manong name saan nga nakauray ni Roland. At the Identity Future College ni June. Nakakasyak lang manong name nga mangyar arado ti bagik. Ayat ko lang nga matungpal ti karik kaligidaganak kaniya. Ayat ko lang manong name nga nasya ti pagtungpalan ni June nga makapagturpos. In sakripisyo ti bukod ko nga bagi manong name. Nasakit man nga pahunutin nga ti first love ko manong name nga ni Roland. Kat nabuka ko. Ika bumalaing iti responsibilidad ko iti ading ko. Ika bumalaing iti maudi nga bilin di iti parents ko. Ika bumalaing iti karik naganak kaniya. Nagsagaba at iti manong name. Iti data aba nang isina ni Roland kaniya kanit pa nakiasawa na iti sa baling nga babae. Anagayam idinreserba na manong name. Just in case nga talagang sanak ang malukoy. Kada dyan na pasamak. Insinanak kat nakiasawan ng asawan iti sa bali. Kinutkutimak dagiti luluwak. Sinagrap ko ti sa Linakam ko manong name iti sakit. At adigidi kundami manong name nga saan ko may concentrate nagtrabaho. Nga dadama nung name nga awan ti pagpautak nga agtrabaho. Kaya nga ta, abos ta saan ko nga nairwar ti board ko. Sakit ag problema maliptawak kan mabaybayak ti trabaho. Imawan ti naaramid ko manong name no din ang awat ti kinapodno nga awanin ni Roland iti biyag ko. Kabo dadamot ngamin nga kinaykayat ko. Nga tungpalik ti karik. Kanito saan ko panang baybay akin ni atin ko. Banag manong name pambagbabalawan kaniyak dagiti kakabagyak kas kani Auntie Lusing. Wano Auntie Suling manong name akabsat dedi mo man. Oo, panunutan mo, tibukod mo nga pakaragsakan, Cynthia. Auntie, kaya tabagim. Gabuti pa nang aradom, iti bagim iti trabaho. Ayat mo lang, ada pagbiyagan nyo, iti akapsat mo, ganda pagbasa na. Napukaw mo ti boyfriend mo sa mabaybayan pa yun sa lunat mo. Tumting tumitlahin nga. Sa grapik tumitinam ay kanaragsakan di. Hendun ka ano? Kadagito ko man. Kasanon ti kapsat ko. Patim ka di nga ron nga natpasnek ni John ti panagbasa na. Makitkitam ka di nga amin nga tignay na. Anya tamom. Mapanak agbasa ko na nang makibarbarakada. Anya tamom. Adak eskwela ko na nang adamat ti sidong ti girlfriend na. Laglagay pa nga playboy ni John. Ada nagsalitaan niyo ang kapsatan di. Ano nagsalitaan niyo?
Awan ti sa baling aramidan na di mangipas na ti panagbasa na. Tapno, aramidak mati amin nga. Pamuspusan tapno maitad ko ti kasapulan na. Una, nagkarimat kang ka. Magkikit-kitam ka rin grado na. Magkit-kitam ka rin mapaspasamak iti arwar nga awan isuna iti unag ti balayo. Kaslad da mading amuyo may panggip kinityo nanti. Ahomad ka di ang anyan ti ammo baka kasta. Imbes na garam ka di madlang ti kapsat mo. Pagsalsalud-sudam ka di madlang, makitkitam ka rin di grado na. Makitkitam ka rin ti pasnek na agribyo. Wanan ti. Makikita. Ipagpakita na. Alagat na siya at ngarot no kasta. Nga madagal friend nan. At kanon, sus. Kasanon na nga girlfriend na, iti maka ikawid, iti pa nagturpos na. Di sayang lang, nagitikastos mo kayong kuha na. Ikat nung astan tumanti mo pasama kanti. Di isartin kung tumatin pang tulong kayong kuha na. Bahalan tumatin tibiyag na. Antin no, di na mo nga ilalaan ti sakripisyo kayong kuha na. Awan ti maramin ko. Ala, sabi ko mga rod agbalin nga na siya ti pagtungpalan ni John, kadagbalin tumat nga na siya ti pagtungpalam. Kaya sabi ko ba't adanto kasukat mo't lang ni Roland nga napukaw mo. At dati kinikundaway manon naming nga talaga kasarita ti akamsat ko. Kita kamin manong, awam iti ilimlimad na kanya. Aming nga grado na, manon naming nakusta nga ipakita na kanya, ng tiyempo iti panagala, iti grado. Passing, naipasak amin natin. Very good. Yung talaga nga, ada girlfriend mo. Anda natin. Ni Dayan. Isot damong girlfriend mo. Isot yung first and last love ko. Estudyante mo iti suna. Han. Nagtatrabaho. Sales lady. Nagan kita sa wan, may sakan to ng engineer. Mga asawa ka to, may salang sales lady. Ano ka man ako, Stanley? Ate, no sumat talaga di patpatid ko. E di na Pilipinas kumamad lang, napadam tumad lang professional, no, nakapagturpos di kolehyo. Ate, sabi ko mata sa mga supyatan ti relasyon mi kanita yan. Okay, saan ko supyatan? Ayun no, anda pala pa nakabalin na. Hanggang pinagsiseryoso. Kaya nasawan, nung may sakan doon ng engineer, agad siyempre, adad naman lang, panunutan mga natin, maibagay kayo ka. Ngayon ti may isa lang sales lady. Usa naman ti panunod mo, Jun. Kasi pagkaligan, may sakan doon ng engineer, agasawa kay kinidayan, plain housewife tulaing ni Dayan. Una, to rin no, nag-graduar ti college. No, kasawa kam to na, nagtalin nila ito nagtibalay. Nga, mga iwan ka na kita anak mi. Iso nga para kang ka, useless. No, makapagturpos ti kolehyo ti may isang babae. Matakas na kayo ko sa natin. Yung nakastaman ta kasasad to ni Dayan, it's okay. Kaya kahit ko pa itap, no, mismo nga isuna, timang tagibi, ada kita agbalin nga anak mi. Ading ko, manang, ipagpagasikan ka. Itultuloy mong ortipas na ti panagbasam. Kaya iti panagkontrol yo kinidayan. Agbalin ko inspirasyon mo, ti relasyon nyo, sa nga dispirasyon. Naglay pa mading ko. Adon, dagit srikat ko ken ka. Wanate, jak malipatan deta. Gapokin ka? Saan kami nga nagkatuloyan kini Roland? Ate, makasarak kan to ti mas, okay, ngayon ni Kuya Roland. Saan nga na po doon panagayad ni Kuya Roland kay ka?
Tanong na pudno ko makauray. Di ba? Sa bagay. Kaya sabi ko, tamakapagturpos ka. Sapay ko tamakapagturpos ka. Kaaging kangaro din manong naming adimteng di pa nagturpos ni June. Ket siyak manong nami akabsat na tinangabay ken kuwana. Nagmartsa kami manong nami nga si bagpat ng molit ng tablado. Makita tinagsak ti kabsat ko manong nami. Ito salutsutin na kanyak. Ate, naragsak ka kadimot laing. Ingarigatak ti misa manong. Well, of course. 5 years. Slimang nga tawin nga. Insakad ko iti pa nagbasam. Siguro ating ko kabayram tungatamatan nga isakad sa pulan di ka sa pulang para ti pa nag-review ken pa nag-take mo to ti board. At diyak to kaya kas pagarikan. Siyempre, sobre kag tumatin ni trabaho kung purmandan no at babaling ko nga trabahuin. Adamat di kakayim ko nga engineeritan. Di tumulong ako kadakwada. Kat siyak to ni makamo. Di pa nag-review. Ken gastos sa kaya di pa nag-take ko di board. Siyak to ni makamo. Kat lalagi pa mate. So papakak to. So papagag to, iti ado nga sakripisyong kanya. Manong nemi idadayta nga pa nagturpos ni John imatandar dayan. Imatandar iti programa aging manong nemi nga iti pa nagawid mi dito balay kat nagpahala kang basit. Nga na mi manong nemi dagiti asedeg nga kabagyan mi ken karuba mi kang runan na unay ken ni Antiusing suling kunak ko. Nagraduar mo't laing ni ading mo. Wananti. Kasi na po Diyos. Samot lang nga napasamak nga inyaling-aling na pa nagbasa na. Kaya saan nga nakadisturbo ti kada iti girlfriend na. Wananti. Very good. Anak ita sumaruno pasamak. Abangan ang susunod na kabanata kasta. Wananti. Eket siya ka nga eh. Ako ba ti kasukat ni Roland? Diyak pala mo panunutin detandi. Ay. Manupengarot nga tawan. Samon tumaten sangwan ti bukod mo nga bagi. Siguro anti may sa dua nga tawan. Baka umuno na nga kasawa ni Roland ng sika. Siyempre, the girlfriend na. Sika o boyfriend mo. Ang apadat nga nagasan din umuno na kas pagkarigan. Nalalala. Uste ko na ako nga, orayon tayo, ano at sumarunong mapasama. Manong nemi diday di nga rabi nga panagraduar kan panagpaala ni Roland. Imian, manong nemi ni Dayan. Umiyang ka, ate, sana ka nung masangop yung itulod ni Roland? Ken, nakainumisuna, di nagkabailan pa drive nga bumulot iti motoron o tricycle. Okay. Umiyang ka. Yung saan ka kakaida. Masalutsud ko man, Dayan. Ate, iba't patig mo ka talaga ati kapsat ko. Unay ate. O rin ang among masangkan may karikan ko na. Nangaroon na mag-take the board kat may santungan na yung engineer.
Na nato yung engineer di kapsat ko. Hindi ang tutamba sales lady ka lang. Dayan, saan ko nga panang ngibabaken ka, nga magsalsurot-sutak laing. Saan kanto lang at nga, agal langanin, teriknam, ngunit ibagim, kengkwana. Nga may santo ng engineer so na katsikakit ta. E di kahit kung nga lang asawan kat, awan to nga tanti panagalumiim mo, saan ka nga mabain, sa mga tanga ibain, tibagim, nga itutuloy mo ti pagkirelasyon, ti kasken ni Roland. Taabay no siya ka kumatisyak ate. Agalumiim ka. Ibain mo ti bagim. Sikat pagsalsalot sudak sana siya. Kasi ba di kanta siya nga iti siyak ate. Tsaka mo. Ate. Awan ti pilpil yan niya yan. Agpimpinatag kami kini, Roland. Ori no saan ng engineer, Roland? Ori pa nga high school graduate lang, ipatpatid ko. Kasta natin panang ipatpatid na kanya. Okay. Agsalsalot sudak lang. Kahit ko lang maamuan o niya talaga tirik na. Ori ang tumapaspasama ka de. Ori ibil mo kanyang isinak ti kapsat mo. Ori nga ibilin mo kinitsyon nga isinanak. Pacheck na sangkam tungag sina. Gabot na nagkinari kami ate. Okay? Tawan di problema na kosta. Ngam ka mo manong nemi. Tawari bagak kasandang agkaida. Tanakitakbet nga simrek. Ni Dayan iti bakante ang kwarto. Nasaan nga simrek iti kwarto nga ayan ni June. Dahil mo na nga simrek kapag nakainom nga ron. Ngam ka mo. No imakar ni June, wano Dayan ti makar. Akang kanayon maten manon naming adad to ni Dayan dit balay. Kabayatan manon naming agsapsapo di trabaho ni June. Kabayatan manon naming pasaray ibaga na nga ada simrakanan nga makalawas lang. Uwain. Dimtengan ti ba nag-review na manon naming dumawat kanya. Ano dawatan? Kasapulak ka pa nag-review ate. Di ba nagtrabaho ka ti for how many weeks, how many months? Sakbay nga dimtengan ti pa nag-review. Nangipanam. Ilan tatasang anak matiti mo dawat kayong katigatang tibetsin ko ma, no? Isang kilo nga baga, so sardinas ko ma. Sakmat amin. Umumbay pa dito ti girlfriend mo. Karimbas ko mga ti bisok ko kat parang kalaing ka na ta. Nayuna ka at adamat ni Dayan. Kahit na kasawan, nanayunan. Nanayunan ti. Pakanam kasta ate. Awan ibaga kasta. Nanayunan ti bilang ta. Nanayunan ti mangan. Nanayunan ti paggastuan. Gagangin na ta. No agdigos ni Dayan, kuryente. Di ba? Uno bil ti kuryente, bil ti rubdanom. No awang ka kit adda ni Dayan, iti uneg ti kwartuyo. Agusar ti electric pan kit silaw. Dagkastar. Agbaling ka din nga, mainayon ka nga dadagsan ni Dayan. Engineer ka, wano, adanalis mo may panggipitiya. Engineering, ha? Engineer to be nga ading ko. Amo matekwenta. Kaya na nga sawan, ada na inayon nga paggastusan. Sakit, awanti, natalgid nga diretso nga pagtrabahwam sa dawatan ng iti gastusan para iti pamamu pa nag-review. Manang, saan mo't pa nga nalpas publikasyon mo kanya ka? Wala mo ko data. Kinuri nga dandun pamilyam no, dandun problemam. Dandun pala obligasyon ko kayong ka, being nga, inauna nga kamsat mo.
Sa anak lakabsat. Siya pati pa nakaamak, pa nakainam. Nagsasaw ka na kasla. Rigatin mo una yung data ng responsibilidad. Saan ko nga rigatin? Ibagbagak lang ka. Kaya kahit ko lang ipalagip ka. Nga no saan nga gapukin ka? At ako maitan pamilya. At ako maitan anak ko. Ngay so pagsasabiyak. Ngam kaputad ka. Sa adapay na inayon. Anong at maramid ko. Diyan karo din nag-review. Ano ta ko nam? Kita bagbagaman ng kaslas di na kaya ituloy ng suportaran. Yung bagagkading nga kasta. Unang ta nakadudupay lang sa Mangtid ka mo saan? Dito lang. Mangtedak. Ituloy ko ito obligasyon ko. Ituloy ko matong paltikarik. Aging ka may sakan to nga na ng engineer. Sakan to mata nagtrabaho. Sa akong tulang sardingan siguro nga di ka pagibiyanganin. No adan tong trabaho. Kaya't nang asawan manong namin tultuloy ko lata. Iti nang suportar kini ading ko nga June. Adumatlat tama nung namin di kini mang sigsinga kanya nga lalaki. Nangaroon no kasta nga. Ag problema klaunay. Hey, Cynthia, lalo nga bumakat ka, kasi nga pampanuta, agrupropangat ka, agkuratrata muging mo. Naka-review ni ating kon. Isagsagana ng panagtek na report. Kwarta lata tagpanuray. Nga bali Tandoin to naman isang engineer ading mo, kadanto na pinas ka trabaho na. Alabing pinas to ti trabaho ng imsika, kaya sika, hamon na RORT board mo, kaya no, sumrek ka nga agtrabaho, gagangay ka lang nga contractual, awan ti permanente nga trabaho. Agsupapak tumatin ni Suna. Sabi ko ma. Sa mo na ibang panunutin. Daramidom namin. Aklo na nakon. Arnel? Dito lang ti solusyon ti problema. Aklo na kitagasawatan. Kasunod di ading ko. Mahalo ti biyagnan. Tulungan ta. Angam sa amal kakakanay matulungan. Cynthia, nalpas mo nga tamat ng obligasyon mo kayong kuhana. Sobrang mat ngamin, iti panangipatungpal mo ti karim eh. Umanay matan Kasi lang ngamin, awantal na ti panunot ko no. Saan ko makita ti napinda sa pagtungpalan ti kapsat ko. Naragsakak to nga, sumarong ka rin rin da papakin ni mama. No, may sad ko nga naan nga engineer, adaan ni talaga nga trabaho ti kapsat ko. Katsakbay nga sangwag tumatan di magik. Ti bukod ko pakaragsakan. Sarong karat tanan da papakin mama nga mangibaga. Mission accomplished ko na to. Manong naimi kabayatan nga ururayan mi iti resulta di board. Kat siyempre, rumbay kumaa, nga sumrek, kagsapul na tama, tikapsat ko yung trabaho. Nga kung daway, manong naimi, nga simreka, kuno nagawid at di balay, nga dasang iili tikapsat ko. May isang lalaki manong naimi nga pada na, nga nagtek iti board. To be engineer, ng aspagarikan, ta makaruwarda ng agpadpada. Kan kadwa naman ng naming ni Dayan. Nandanon ka dito balay man ng naming nag-iinom da. Hi, ate. Hi. Kinunak lang man ng naming nga kaslasan ko nga ingkas kaso. Tamasurunak man ng naming. Madanon ko ni ading ko. Nagpindas ti biyag na. Makiininom. Nga
dakkel ti pamatik nga di kwarta nga ingkatang na ti arak ni suda man tigim matang. Kan nagabukan niya, siyempre, di pulutan da. Grino sa riyak nga delata. Sakit. Nakawarwara ti balay. Tinalyaw ko ti yanda. Nagbaitan da ni Dayan. Manong nemi. Kad mayat katawa da. Mayat ti ba nag-iin na pirda. Isistoryaan ti kabsat ko no manong nemi no kasano nga inarem na ni Dayan. Akikin natawa da pa ita. Ni kano Dayan tinangarem kang kuwan at agwapo kano. Ni kano Dayan manong nemi ti muna nga dimawat iti cellphone number na. Ni kano Dayan tinangkamat mo no kimamat kang kuwan. Akikin natawa dan to nag-iin na pirda. Irin to takiraos ti tiyan ko, manong nemi loktak ti kardero, niitip kat awan. Diyak napupuutan manong nemi. Diyak napupuutan manong nemi nga muwaling ko ti kaserula, kat orela natnag, manong nemi kat nanabtuo, itiatag. Napatalyaw da. No mambesan da ka makita tayang ko tadaki di kusina kat adada isuna ti salas. Masurunan. Iti kasto yung oras ko, kanadan na isaan. Iti kasto yung oras kat at ako mapain masida. Naumukla ko mga awan ti badalong ko dito yung taraon. Di, nanganak ko man iti kawari iti karinderya. Basta mabambanugag trabaho na talagang nadagsan ti trabaho ko anong nemi kabata. Kontraktuanak lain. Masak lang, utility. Hanga arig na hanga mga opisina ti arig na ti trabaho ko anong nemi. Kaslag latagabo manong nemi. Iti ba isang opisina. Office girl. Para itempla ti kape. Iba onda nga mapan mang-receive ti kastoy o nagpa-receive ti kastoy. Sa kasto ti masang petak. Kabuta talagang masurunak manong nemi, inalak pa ti maysa kaserula, sa ko pa'y imparsak to or ba pero. Agaling aga, awan ti agun uni kadakwada. Sa akon na panin ti kwarto, inlukad ko ngayon balabag ti ridaw ti kwarto. Kinapastos man tinaramid ko manong name it at dapat sang iidi di kiti duwa. Imura matasino. Agmalmalay mga kagrigrigak na trabaho pagkatapos kastoy ti basang patak. Adada nga giinom kinatawa nga maiti pulutan. Ininto taon ti basang patak nga pagmadpid ko mati tiyan ko kat mabisina. Sino nga masuron? Napag-graduar ko ti kapsat ko, nag-take report, ororay na laeng ti resulta nung mag-graduar. At sabor ko man natatrabaho na nga, at dito o nagtibalay nung saan, agpaspasyar na, pati na dyan ang babae, na dayan. Hansapin nagtatrabaho. Agaw-awi din dito balay. May sapiso na, palamote kon. Nibis ko mga matulungan akong tikapsat kong saan, adadabag na dumagsan, adapin sangpit ng palamote. Naiturturog ko tibisin ko manon nemi. Hindi na matugtog tiri daw. Nakaringa. Sinada. Manang. Ni June. Umay ka manganin. Nalibesan ni bisit ko. Tuloy ko lahat na maturog. Manang madiking ka maturog saan nga nangan. Manganin or basit lang. Madino awan tigilingan ti tiyan mo. Manganak tulat na kahit ko. Di na konsingan tayo. Kahit kong ituloy kong ti maturog. Manong Naimi, nasapa ka na kariing
ti makadakas man. Dagiti naglamutan da, dagiti nagiinuman da, sadamat nga ininawan. Naibuntungon amin manong nemi, naibuntun da. Amin iti paginawan. Kaya napuputan ti pungtot ko. John! John! Dayan! Uisit kayo. Naglamutan nyo. Nagiinuman nyo. Deyuan mo nga ugasan. Sino to rayon siya mga ugasyak? Ayop kayo. O, si Serbillo. Hanggang kumamatan nga trabahuan na ito ya. Agbalin na kumamat nga na maya. Dakito yun nagtibalay. Oo na yan. O, si Serbillo. Di kayo kasabulan. Di kayo na makikita. Agtalo kayo. Alam mo, nang nagdigos ka nagrubuat na saan nga namigat manong nemi, siyempre kang ititrabaho na saan nga nang rabi, saan nga namigat. Maulak pa yun, dibisin ko manong. Nang runa, katadaman ni baon na kanya. Sidya, ma'am, ingay ito dito nga surat. Pakopya, ma. Dito TV, pagkopyan na. Parisib mo. Pagkastan lang, ma'am. Apig lulok, bumubsag ka. Awan, bisi na kami na. Jack pa na nga. Loko ka. Alam, dumakas ka ito, mamamanganan na. Sige, ingkan. Pilitan manon na may napanak na nga. Edikasidgan nga restaurant, ha? Karinderya. Tumanulang ti kwartak. Bihag. Naranak dito ni Arnel Manonemi. Hoy, sinsya. Arnel. Apa nga dito ti panganam? Karinderya. Duman dito ti food chain no restaurant na. Alalis to dito. Ngayon tagur order ka lang dita. Kapay bayan. Ti ko anam kiti agad awan ti gatang mo. Apa ka lang nga? Katsi ka. Apa yadda ka to karinderya. Nakita ka. Anda na pang ko in deliver dita. Ang mumatin business ko. Agproblema ka, Cynthia. Api nga min nga parparigatin ti bagim. Inyakit mo sawan. No problema mo kapsat mo, babay amon. Dakkelan ni Suna. Amon na nagakitaan ti pagsayatan ti bagina. Amon na panunutan pa nga suportaran. So kami ti panunutan mo. Panunutan mo tin di bukod mo kapakaragsakan ko nakman. Atuya. Nakalunan na. Masolve marami na problema. O, sa maling aramid kang kano di mangipait pakaragsakan. Ngomisam ka. Nagragsak ka. Come on, Cynthia. Masalutsud ko man. Kada yung first love mo nga ni Roland, awan na pasamak pa ka na kayo, di? Panangipay ko, di ba, Gik? Awan. Hopo na itong sumod lang ang malak sa una kang ni Roland. Natupal nga rin mo ni Roland, ha? Imagine ka na sa katawan mo, virgin ka pa, eh. Nabiya lang, andap, mabaling ko ay panakil. O rin naggratuarang ti kahalis nga saan ko ni Royalty Board ko. Numampay awan ti permanente nga, napinta sa pagtrabaho. Hindi ka kontraktual ka daanan dita. Ngayon di mabaling ko yung panakil, ti dayaw ko. Ngayon nasasabi na nga rin sa limat batam dita nga dayaw. Kaya mo sawen, isak lang mundo ti kararuam. Nga hanga nausar data inted ni Apo Diyos kang kangarumbeng unang usarem. Ang dawatan sa langit, ti Virgin. Tilibagbaga. Mano sa ko na. Nakadadun ti panahon na sinayang mo.
Sana ka masayang kada kita nga panahon. Po na kami na nakadagdag sendirik nam kapag pa lang ipakabaklay mo ti responsibilidad mit kapsat mo. Anong name ni sumangpetak iti kapalman na pagsayatan natin na dalimanak na ornos kat na nakalutudan. Manang, aring. Agita sara ko naman tayo. Sige man nga. Ngayon saan ko nga naimas tirangan, manong? So nagloto. Siyak manang. Kinunan ni Dayan. Di mo saksakitan hana ka sinusuruan ni nanang mo nga nagloto? Nilaing John ti nangisuro kanya nga pati ni John kat di na pa sigurado. Una, tasusuruak man idi ni John nga kaslasaan nga interesado. Lalaki ka no isuna. No kasawan to, ano kita dito asawa ng tagluto. Tati babae ka no, tige, para luto. That's a big mistake ko na. Nalalaing pa nga gluto lalaking babae ko na. Sa kaigdan din na itang nga kasawa. Agpadpada kayo nga ito yung payamog luto. Ate, mangan tayo. Di sardin ko mangan. Tao mat imas ti luto yo. Nasakit mga awatan lang, rumang awatan nyo. Agdan din na kayo ng kasawa. And then, di mo kayo magluto. E bakit amo yung agurnos, amo agdalos? Bakit di mo pa agamo taglaba dayan? Aman ante. Manong makaya malabaan? Manong nga Paris? Bakit ipandim lang? Mamumong timureng tayo. Mamindwat makalawas nga umayda tayo labandera. Ngayon bas ko mga takay taglaba. Tapno baka menos tayo pang itandan iti labandera. Ngayon saan? Naku, time ko akit siyempre. Oras ak taglaba ay supay. Ngayon oras Sabado ak trabaho ak. Oras Domingo ak trabaho ak. Kahit ko lang ang napagbiag tayo. Taan nga rod kat ado tayo matin nga. Aglamot. Kat kagad yun. Kabayadan mo rin ti resulta. Abi nga di ka agsapol trabaho. Agsapsapol lang matmanang. Kat sika, dayan. Abi insardeng mo ti simbre ka sila di. Dinakbatan kaya tapagtrabaho ni John. Ano plano yung aron? Siyak tibang bibiyag ka na kayo? Siyak tibang palpalamot ka na kayo? Adukat adupay manong nemi di kiti kakasta nga eksena. Nasa malatagon o ni tikabsat ko. Ni ading ko. Nangaro na langarodan nga nadismaya at manong nemi. Iti saan nga nakapasa ni John iti board. E dinto ta gayem na nga pasaray ay awisan na nga may giinom dakit nakapasa. Oral na alpahit abagak manong. Orimet kasama ka din nakapasa. No talaga ko mga amo na tagtrabaho. Ganun rin nakapasa no talaga nga dinamo. Siyempre manong nemi. Malidayanak. Nanaro na kini Jun. Isuda kinidayan. Kapag ito yung manong nemi inaramid ni Jun ti amin nakabalan na makastrek lang. Ori din ako makayat manong nemi simbrek iti construction. Tsaka mo no anak posisyon para batil. Uno na, tsaka mo. Basta sumunag iti construction. Nagsublimat ni Dayan manong nemi nga napan nag-sales lady. Ada amin trabaho mi. Di makadakas manong. No pa nagsusweldoan. Siyak amin manong nemi.
ti kwartak, ti usarek nga mapan, gumatang ti bagas, ag groceria, ag bayad ti kuryente, danong, agad mga pong tutok tumanin na. Buwisit! At trabaho tayo amin na. Abi ka siya amin taggastos. Kaya mano na trabaho, mano na sweldo. Ang trabaho kayo magkagpadpada? Pag-ibibanan nyo. Ha? Ate, pasensya kan. Kung kami, kasapo lang kami ti baro nga pantalon. Baro nga pantalon? Kaya mo nang bayad ti pantalon. Kahit ori man ni Dayan, arwaten. Di pakarjud lang. Isot pangyalaan nyo ka na kita masusweldo na. Manang, pasensya ka. Pasensya ka. Ang trabaho kayo na piyang umamat, may tulong nyo. Awamat. Sagmad la aminin. Sagla aminin. Manang, pasensya ka. Ito minsan nga, nagsweldo ak. Itad kunto amin. Iwarin ni sweldo ni Dayan. Itad min to amin king ka. Saan yung itad kanya? Gumatang kayo kalito para ti balay. Amuyumat no niya, kita kasapulan dito yung balay. Tasapno sa kahanga nga amin kanya, kaya po amin kanya. Manang, di ko na nagpangpungtot. Lalo ka, bumakit. Ay, sus. Kalapay ko bumakit at manang matawin ko. Diglalalo. Lalo nga umayat kang ka. Ora umayat kanya. Gapukin ka, John, kasto dibiyag ko. Imbes ko magnamaya kon, gaputan na paggraduar kan. Yung problema ka na, nagnayon ka man, nangyayawid kami dito, inayon. Nga pagpalamutin. Amok manong nemi na sakit, banagbalbalikas ko, nasakit, tibagbagak, nasakit para kin John. Ay, mahuri mo siya no? Manong nemi. Problema, edi, manipo di na tayo, nagnaganak kanyak. Matlagan pa kasolusyonan. Alakit. Yung tuloy madlat at nagtrabaho di kiti duwa. Pasari mang tadamat, pasari adamat katangan da. Ngimsama da kang kanayon. At adidigod na ako yung manong naming nga. Saan da amang tad? Siyaklat naman yan. Aging gati may sagundaway. Kinasarita da kiti duwa. Manang, ading. Di ba kayo? Naisam ka, John. Kanuri si Kadayan. Sila napindas nga damag. Amin mataan ko yung pindas nga trabaho. Anyang nga pindas sa trabaho, tipahatak nga saan ba't nga nakarwar ti board. Imbes nga mga engineer, engineer. Kat sikamat. Mani po dito sales lady ka palaking ka na ita. Anat nabitnas ka damag. Baka na nga ba kay tiloto. Napitnas sa damag para ka kami manang. Tapay. Masigog ni Dayan. Anya! Oh, mana? Dadat naragsak kay madamag yo. Dadat good news kay madamag yo. Talo talaga roden man na yun ang pwede may kaupat. Ang ito ipas ngayon na tapos isupay nga may nayon nga palpalamutek! Dumawat kanto kanyak, tigatang mo't gatas na. Dumawat kanto kanyak, tigatang na, iti diaper na. Dumawat kanto kanyak, iti gatang mo't, anyaman vitamina na wano, nagsakit. Dumawat kanto kanyak, ti pagpang-hospital mo. Buisit! Sinus ko mga lumag-antibiyag, nayunan nyo. Manay nayunan, tibal palamutek. Anong name Jackman na mo? Tanapunuan siguro matin ni John kat ko na. Sige! Sawa ba amin nga kahit mong sawa natin? Basta lang. Hindi pa lang, nagtip-tip pa lang. Inapunuan ako, nalabas na ako na tararamitin, kakasakit na kinakabalikas mo. Kailan mo lang magmakingawan sa serbi, kakamsat mo. Kanaman, talaga magkawan sa serbi. Manipulit yakin ka na gitoy. Aga po hamin kanyak talamutem. Aring nakasta. Manipulit yakin ganita.
maglayag pala ni Cross. Manang, araramidak man ti amin na. Ano nararamidam ti amin? Imbas ko mga pamintas na trabaho yo ko, ma. Imbas ko mga siyak ti aginaw. Imbas ko mga siyak ti aganak. Timat. Manang. Parang sakit di ba nagsasaw? Mapeso ba di ba mga? Awan siya sarili makamsat. Kaya ko may ngawan di kamsat ko. Sige, Manang. Awanan ti problema. Nagtalo kami. Kabaylan nakalaksida na kamsat. Siguro kabaylan kamad kalaksida na kamsat. Sobrang oray nagkakasakit ka pa nagsasaom. Hindi mo sana ka masaktan. Sige, nagtalo kayo. Saan ka kasapulan? Na kayo ti cross ni biyag ko. Na kayo ti nagansan ti biyag ko. Nalag-an ti biyag ko kinaragsakak na awan kayo. Nagpupukak inisilad ko manong name. Nakakaasik lang magtartared, magpalpalag ang tirik na. Kabot na talaga, nakaslak lang na punuan nga nang ibaga ti kayat kong nga ibaga akas tamat ti panakapunon ni John. Nga nagdangdangag, nawaw-awat ka na ginagkakasakit nga ibagbagak kang kuwana kadakwada. Naiturturog ka na itang hindi makaringak nagsapa manong awanan di kiti doha. Nabanang iti kwarto da, awanan di kita rawatid da. Pimanaw dan, nagtalaw dan, awan dan. Di danto nga tan umay. Di danto nga ta umay nga mangyasog ti problema da. Nabangbang betla una yan ti rupa da. No umay dan tupay laeng. Kalpasan nga linaksid kon, kan linaksid lakbatan, naglinaksid kami ngagkapsa. Diya ka mo, manong nemi, no adadan nga naliday, uno na saya at tika sa saad ko. Itatag may saan. Gusto mong betak, edi malam, manong nemi, saan nga naskin pa yung nagluto ah. Tuno pag-asaklot tanukan nga mangan, kadag iti mabalin ko panganan. Agdi ko saktulatan, makainanaak, sakto agboy TV, wano ag-message, kadag iti kayat ko message-san, sakto maturo. Kahit no kasta, manong nemi, mapanagtrabaho. Sa anak pagkidamang mangan. Dumagasak tulatan iti karinderya. Sa dayak to nagtutbrush. Hunog mafas. Sakton sumrek iti trabaho. Adaman dagiti gundaway manong nemi nga suwarong karak iti tanem tapapake ni mama. Nagalbasan ng may tugkal ko, amasinjak, ti kandela. Italamitom ko to. Papa, mama, pakawanindak, nakabasulak man. Tikas diya nga panagsinan ti dalan mi nga kapsat. Yung man nga daman obligasyon ko nga, nang suporta keng kuha, naging ka na nga, nakapagduduhar ka nag-take the board. Saan ko nga basul pa, no? Saan na nga niruan? Nagpadpada kam tigasat nga saan mi nga niruan, di board mi. Diyak maadaan tinipintas nga trabaho. Kahit ko kumamanin tek-tek, nga mabayin na klaunay. Makakita ko. Nung nag-asawa ko may di, kalbasan di doang bulan, una 2 taon nga nagrutuwara.
Pagkata ko may tantalungan po kayo kaniya. Nabibabay ka ni John. Tanata po kayo kayong kuwana. Yan siya. Aduman da kita kararang kanyak. Yung kaslakay kahit kundi saan nga kasawa. Awan ti mabaling ko yung panakkel ti asawak. Awan ti bako na nga napintas ka trabaho. Diyak pa'y nagpermanente trabaho. Puro kontraktual. Puro kasual. Pakawanan dak, no saan ko man itong paltikarik ka na kayo. Sabi ko ma, tudumdeng tumatiragsak na saksak rapat. Sabi ko ma, tanda ni Johnny nasiyata ka sa sahad. Kahit ko mga kumustahan, kamusan ko nga, diyak mo, no sa dino tayo na, diyak mo tayo makontak, ti dati pakakon-kontak ka kuwan. So kung bakit, tumangkontak kanyak, tadyak pa nagbalbali, tibabaling na kontakin kanyak. Siguro, nasakit laon ay tinakim na kanyak, karagday kakasakit, gabalikas ko kuwan. So nga din siguro malaglagip. No pa'y malaglagip ko. Ni John, nga ading ko. Awanin ni Arnel, insardeng nan manunemi, di panangarim na kanyak, takas kinirulan, saan nga nakaoray, nagasawan. Ado kada dulat tamat manunemi, dagiti mga pakpaklat tamat, iti panagdiga na kanyak. Yung sangkuida nga kaskaso. Ultimo nga tricycle driver manong name, Armand. Umaydak pa siya rin dito balay. Dahil ito ni Duming manong. Singkamas para kay ka. Sincha. Singkamas. Diyan po kami ti singkamas ita. Dahil mas kasukaan. Paging ganala singkamas. Singkamas la panghirikam kanya. Ang mata. Singkamas la kabailak. Ora ko mga mali apple mata. O na chocolate nga lokal. Iso malak kabailak eh. Dumanong ka. Kada doon na pagsasalitaan mi manong name di kita agar-arim kanyak. Tikang runanaw na nga topic. Naragsak ka kadingag ba yung mesa? Saan nga naragsak ba yung mesa? Kabuta lonely nga ro. Abi nga kahit mo agmamesa. Kaya kahit ko tagbaling nga lonely. Kaya tagbaling nga impyerno biyak ko. Abi ko bang ibagam nga impyerno biyak mo? Numadaan ang asawa kas pagarikan. Kat saan ko na patanga. Tamambarte kat kabilan na. Apa dito. O nasaan kat maamok nga na babae na. Di ka kahit ko lang nga agbalil na tanga lonely. May mesat problema ka. Di akin na lonely. Ngayon na makiasawa ak. Ato problema. Apay ngamin gaya panunutin. Kawa na. Panunutin ti masakbayan. Ato man nga rin di kita makikita dito nga. Ada pamilya na. Ngayon sanda nga naragsak. Magulo. Makabkabil pa. Kaya ko nakarutin. Kahit ko ti may mesang problema. May mesa lang ti problema. Ti pa nagmay mesa. Awanin. Bahala ka. Talagang bahala. Kaya no saan ka makaanos. Ibawing mo sa balit panagayat mo. Kaya nangasawan manong name na baybay akon ti personal nga biyag ko. Saan ko ngayon kaso pa manong name. Dagiti mangireng-reng ti panagayat na. Tsaka mo. Umuna-una, mo ti makarigna ti ayat kadakwada. Ora kahit kumati pa kirelasyon. Ngayon mawamat. Kapungata talaga nga ada pa nagbuteng ko, kapungata tadyak kaya ti maddan ti responsibilidad ba na yun? Una niya ti kapuna. Kapungata, tsaka mo. Basta tsaka mo ti kapuna mga. Kaslasan nga napupuutan manong nami ti 5 nga tawen nga napalabas. Sipod
Nagtalaw, uno pinapanaw ko, uno si Mina, uno pimanaw, ni June nakaduwa na ni Dayan. Pinita malpas manin ti kontratak manong nemi, iti 6 months nga nagtrabaho. Mabaling ka din nga irinyok, sir. Mabaling mo tag-re-apply. Ang kaduan na nag-re-apply no at saan nga maalay. Tadi kita'y waiting list, di kita'y agap-apply para ti bakante. Iso damat lang iti ada da nga maawat. Kahit nangasawan, mapangka-apply ti sa bali, tapnohang ka makuna nga reply. No kumanghamin ta nag-take 2 ka edi, kada nag-take 3 ka, hampir kumapalingan lado ti amin. Tamumuntan na ti course mo, akit ka pa sa pula na ti panakay pa sa di board. Dito talagang sa pulan, ng runa no gobyerno ti Sarkam. Sige sir, dig-apply man sa bali. Ulitan namin tik-tik ti board, awan ti binakatan. Hampir na lado ti amin. Nag-review ka, kalbasan nagtikkan to. Bam, sir. Dahil sundot na medek, kalbasan nga makastrike at sa balik at trabaho. Manong name babae ni ti newspaper, dito ko nga nasarakan, ti kumpanya nga kasapulan, aga-hire ka na kitiya, empleyada. Sa kanak na kiti requirements, manong name in-submit ko, di ko naka-schedule ti interview. Pila-pila manong name ti interview. Inibagadan tinagan ko, next, Cynthia? Yes, ma'am. Kapinanom dito yung mga interview. Dito interviewer. Ana? Dito yung agad interview. Kapinanom. Ape, ano't naga nakadito mga interview ka na kami, ma'am? Nagkapkabilyado kayo. Ado man kita kakapilyado ma'am nga sa kakapagyan eh. Sige, mabali mo ito sumari. Good morning, sir. June? Hello, ate. Excuse, ate. Abay kang subli ka. Sige ka rin mga interviewan niya. Sakti para interview. Sakti desisyon, no? Maawat. Aplikante mo na saan. Sumidla kayo nga salud-sudan na dyan. Receptionist, no? Agkapinanuta. Tagap-kapilyado ta. Engineer Ricardo Damaso Jr. Nagdaga kiti board. Inulit ko. Naipasak. Nagsasarong na dagiti. Napinas gagasat kanya kade. Aging ka nga naiput up ko dito nga. Negosyo. Nagtukaw ka. Sa bulan pa ka nga interview na. Baka ada na kita siyang kuha mo. E may pangapin ka. Sana ka nagtugaw ng timak der manong naimi ni ading ko. Imasatig kanyak ka din narakop na ko. Iti na irot. Abinahalas kumat na nga arakop manong naimi ti na irot. Diyon pa kawalan na kanang hindi kakasakit kay bagbaga kay kaini. Kahit ko kumang ibabawi, hindi.
Nga mawa na di kong dahoy ko pa. Ate siya tirumbeng agpakawan kay ka. Nagpaiso. Nanyaling-aling ko amin. Ngarumbeng ko nga, siya matin tagtignay, tapno matulungan ka. Tapno masumpa ka matin, adong sakripisyo kanya. Yung tsaka mo, tadadamat nga, mga raramid at tadada nga, mangpabantot, iti barukok mo. Diyan ka mo, tadadamat nga, siya ti mga raramid, ti mangpabantot, iti krus nga makbaklayan. Nga magyaman at babayin ka na iti, ang kakasakit, nga balikas mo kanya, karisod at nagbaling nga karit. Takayod kong ipanang nagkitibiyak ko. Nakabilak nagbiyak. Basta lagi nagkutiyak. Iso nga na, nagunod ko na gito eh. Naramat ko, dagani balikas mo kaskarit. Ngay so dati, nangiduron kanyak, dapat na pumagsat determinasyon ko nga mangunod te kahit ko managunudan. Ate, hindi ko mapilang kahit kung ipakamukeng ka ti amin. Tsaka mo, tanaore siguro akas to eh. Tapno kita, tapno makapagpakawanan, kan makapagsulnit at magtan ka na giti. Impapay mo kanya kasakripisyo. At siyak magtan, ta kami magtan kanidayan nga gasawa. Iti mangipaikin niya man nakasapula mate. Tulungan na ka. Tapno, sumiyat magtandibyak mo. Tapno, agpatinggan ti adong sakripisyon. Tulungan na ka, ate. Uwahin manong naimi may sanak kalakong construction firm. Timpas dek tikapsat ko. Ngayso ti Pangulo kadakwada nga kakasyosyo nga pada ng engineer. Nagkasapulan manong naimi dagitikas kanyak nga empleyada. Ken kastamatan dagiti lalaki manong naimi kasapulan da kadagina duma-duma project da. Ado nga sanga manon naimi, di opisina da. Kaya naawatak nga nagtalin ni Ed, ito opisina tayo kapsat ko. Tap na kastakit, nakamit lang tayo tinulong, insuro na kanasyat da gitrumping aramidak. Kaya so tinagdagdag kanyak manon naimi tapno, agtay tuak mo't lang. Ore no, napagkatana ko. Manong naimi, nagtari na ida, naalukol ko ida, nga may matlang na kipag na iti pinanawan da nga balay, ti family house mi. Tanalawa kinapindas mo dito, manong naimi impundar, di ganagantak ka na kami. Kat nagsubli kami, nga nagtitipon na may nga pamilya. Uwan manong. Napasamag lahing iti ginadayumi, panagsisinami. Ngam saan matkad nga dayo tinagbabaitan mi. Inirumteng manon nemi ti may kadwa nga lalaki ang pinastrek ko di puso. Ngay so da ito'y manon nemi Nusuliman. Namamukiso na babayan ti pa nagtrabaho kamay samat nga engineer akas itikapsat ko. Wen. Nakainayat kami kay Suliman manon nemi kalpasan ti duwa nga tawen kat nagkalaysa kami. Nakaragsak kami manong naimi, kasama ito na makita tiragsak ti pamilya ti kapsat ko. Ni John, ni Dayan, kaya nagriduangan anak na. Saan kami met manong naimi, nga pinaatiw, kapot tamay sa ngatawen, idagdandan na kami kini Suliman,
Idadamat nagpitik, iti saklot ko. Pinagsarunomi nga dagos manong. Kapata, wine. May sala nga baet, kuno may sala nga tawen, ti baet. The Suliman Jr. kastamatan kan Angelica. Damtang matlahay manong naming, iti panakariknak, iti ragsak, kan panakariknak, iti namay. Panakariknak, iti nalagaan nga barukong. Ken tumisem, asan mapilipilit. Kalpasan din ang pahod basit manong naming, nga dumat nga panagsakripasyo. Para iti panangipatungpal ko ti karik iti naganak kada kami kini John, kini ading ko. Kani baglagi din manong. Na magbalbaliw matlaing ken nagpintas iti nangstrikangin pastik ka negosyo ken ti pamilya ni John. Nga babaeng kini John manong, iso nang tulong kaniya, kasi iso tinang dagdag kaniya, tapno dupliak mat kini board, ken iso tiga po na nga na amo ang nagsapat ti dalan mi ti lalaki na ikarikanyak, na iso nagbaling kataktak ko na inay ko, ken ama, dagiti tuwa nga anak. Kamu dyan na naman og naimi, siyempre, naragsak kami matlayang, nalpas matlayang, nagit ado nga panubok kan panakasuot ti biyag, para kada kami, ngan kam dalya sa atin, iti da ito nga about ti daga. Naragsak kami, kadawarin sa pulag pahay, kada kang kanayon ko nga daw-dawt kanapa Diyos, ngawang kumandag dito muteng pahay nga nakanangan yaman na problema, iti biyag. Dito nga ro ti pagkasalita, manong naimi, kadagyaman naklaunay ti anus mo, nga nangibasa, agyaman naklaunay, manong naimi ti anus mo, nga nangurnos, kalpas nga enak insan keng kati ti Italiana, kat sapay kumantandamat na ibatik nga andal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti pada kanimngeg, more power to your program, manong, and God bless. Toy, nga ro agyaman nga pagayam mo, Cynthia. Thank you, Cynthia. Iting ka pa nagsurat. Thank you kada kayo amin. Nga nagbuya. Maraming salamat po. Ito ang anos yung ng subaybay. Kada ito'y programa tayo. Ito'y panakaibasa. Ti pagkasalitaan. Ni pagayam tayong Cynthia. Maraming salamat po.